Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tago And Tita Tanya Chinita. Lumaki po akong may perfect life at perfect family. Ako po pala si JM ng Deparo, Caloocan City. Dati-rati po, Kolantits, ay nakatira kami sa isang exclusive subdivision sa may Quezon City. Pareho pong abogado ang aking mga magulang. Napaka-perfect na ng lahat. Mula po elementary hanggang high school. Ang lalaki ng baon namin. Bago agad yung mga gamit. Pagbago ang school year, bago rin po lahat ng aming kagamitan. Maganda yung aming bahay, 3 pa yung kotse. Meron pa kaming 4 na yaya. 2 po kami ng aking kapatid na babae, si Sophie. Subalit pagtuntong namin ng college, Kolantits, biglang nagbago ang ihip ng hangin. Magmula nung nagkaroon na ng problema sina mama at papa. At dito na po nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Ng nakalipas. Ma, magbabayad na po ng tuition, ma. No. Busy ako. Ano? Busy ako eh. Ano ba yung sinasabi mo dyan? Magbabayad na po ng tuition. Kailangan ko ng pera. Diyos ko naman. Doon ka sa ama mo manghingi. Kung kani-kanino binibigay na babae yung pera, sa akin ka manghingi. Alam mo, pagod na pagod ako. Hoy. Yan yung ama mong babaero, dyan ka manghingi. Kung Makapagsalita ka. Bakit? Ikaw. Bakit? Diyan ka sa mama mo manghingi. Yung pera niyan, naubos lang naman kumari niya. Nagmamadyong. Oy, kami. Giinuman. Kami, nagmamadyong, nagiinuman, nagkakasayahan kami. Dahil sa stress namin sa inyong mga lalaki kayo, mga asawa namin. Kayo ginagastos nyo isang gabi sa babae. Kami sa madyong, sumasaya kami. Hindi, ikaw. Nangungunso kami sa inyo. Anong oras ka na uwi? Halos 2 araw wala ka sa bahay. Nagmamadyong ka. Sino bang asawang gustong tumira sa bahay na ganyan? Lumalaban ka. Teka lang. Isang minuto. Nawawala ako 2 oras sa bahay. Nagmamadyong ikaw. 3 oras ka nawawala dahil sa babae mo. 3 hours lang naman yun. Short time. Tingnan mo.
Ha? Ibig ko, ano babae? Wala Diyan akong ka babae. humingi sa ama mo, napakababa. Walang babae. Gusto mo ba talaga maglabasan tayo ng ebidensya? August 4, 1982. Mama pa, tama na. Ano 1908, nahuli ko yung ama mo. Ha? Ulit, hindi ko Sa nga beer babae yun. house. Hindi ko Nahuli ko yan. Meron pa yan, 1990s pa, ha? Uy, ang tagal-tagal na Meron nun. pang September 4, Ang tagal na nun, hiwalay na 2001. kami nun. Hiwalay na kami nun, bago na. Mapa, tama na nga. Diyan ka manghingi Yung sa tuition ama mo. ko, pati kay Sophie. Oh, Sophie, di ba magbabayad ka na rin? Oo nga po. Magbabayad na po ako ng tuition, Papa. Papa, sa'yo ako manghingi. Sige na, Papa. Bigyan niyo po ako kasi sa endurance po ako nag-aaral. Mahal po yung tuition ko doon. Kuya, magkano ba yung hihingiin mo? Wala namang Diyan nga ibibigay. kayo sa ama niyo nagsasayang lang ng pera yan sa mga kabit niya. Diyan Hoy, kayo bunga ka manghingi. mo. Ikaw, nagsasaya ka ng pera sa pagsusugal mo pag mamadyog mo. At least, hindi ko binibigay sa ibang tao. Kumikita yung hotel, yung casino. Ikaw, sinong kumikita? Yung mga inaano mo, ha? Ano? Mapa, tama na. Kung wala kayong bibigay, di wala. Diyos Pwede ko, ba huwag na kayo mag-away? Aatakihin yata ako. Palagi na lang ganito. Talaga palaging ito dahil sa ama mo. Dahil yan sa nanay nyo. Hindi yan na nagbago. Ikaw hindi nagbago. Mula nung nakasama ko yan, impyerno ang buhay ko. Alam niyo yan mga anak, araw-araw nag-aaway kami niyan. Uy, kung impyerno, mas impyerno ka. Talaga, ikaw mukha kang satanas. Pa! Mukha kang satanas. Wala personalan. May nabalik nga ako natakot palitan ko daw. Tingnan mo, mukhang Wala demonyo personalan. yan. Ayoko na, maghiwalay na tayo. Uy, hindi ako alis ito. Ikaw ang alis. Ikaw ang umalis. Ikaw umalis. Ikaw ang umalis. Ikaw ang lalaki. Ikaw. Doon ka sumama Ikaw. sa mga Ikaw. kabit mo. Ikaw. Alis! Sumama ka sa mga kumari mo. Badyong kayo. Ikaw! O ikaw umalis! Alis! Naging magulo na po ang lahat. Mula nung nahuli ni Mama si Papa na may ibang babae. Si Papa naman katwiran niya dahil daw po sa pagsusugal ni Mama. Kaya niya nagawa yun. Kami naman po ng kapatid ko. Parang naligaw kami ng landas. Alam niyo, Colantits, hindi namin alam kung saan kami hihingi ng tulong eh. Si Papa, puro lang siya sa barkada. Pag nag-birthday siya, bonggang-bongga sa kanyang mga barkada. Si Mama naman, pag nag-birthday, doon din sa kanyang mga kumare. Parang wala nang pumapansin sa amin ni Sophie. Kaya, minabuti kong umalis na muna sa bahay dahil sobrang gulo na. At doon ako tumira sa aking girlfriend, si Luisa. Subalit, lalo pang nagkaroon ng problema. Mahal, bakit ka umiyak? Mahal, tingnan mo itong pregnancy test. Hala, dalawang guhit? Buntis ako. Nakabuo tayo. JM, paano to? Paano? Iiwan mo ba ako? Paano to? Paano to? Oh my God. Luisa, Oh my God. relax ka lang, kalma lang. Hindi kita iiwan, ba't ko naman gagawin yun? Paano na yung pag-aaral ko? Wala ka pang trabaho. Titigil ako sa pag-aaral, magtatrabaho ako. Para maitawid ko lang kayo. Tsaka, Paano yan? Baka Diyos ko, Mahal. mahirap ba yung mga magulang ko magagalit? Humingi ka sa magulang mo ng tulong kaya. kung mag-alala, tayo. Di ba mayaman kayo? Mayaman naman kayo eh. hindi ko alam kung may pera pa yung mga magulang ko. Pero kita mo naman yung bahay namin. Halos wala na natira. Oh my Pero subukan ko at huwag kang mag-alala. Pahanap ako ng paraan. Gagawa ko ng paraan para sa baby natin. Hindi kita iwan. Palaglag ko mahal na lang kaya. Ano ka ba?
Kasi baka mapariwara lang tong bata na to. Hindi ko hayaang mangyari sa anak Ayoko natin maging yan. mahirap siya. Hindi ko hayaan yan. Ay, papakain mo. Itataguyod ko yan. Huwag ka mag-isip ng ganyan. Malulungkot yung baby natin. Huwag ka mag-isip ng ganyan. Sorry, Tindihan JM. mo. Sorry, babe. Sorry. Natatakot lang ako Huwag kasi ka matakot na dito. Kung huwag mong gawin yan sa anak natin. Oo, Naintindihan kasi mo ba? matulad ka sa tatay mong babaero eh. Hindi nga eh. Nakainis naman eh. Hindi. Okay na eh. Okay na. Kasi may history, natatakot lang ako, di ba? Si tatay yung may history. Wala naman akong history. Kung ano, puno siya ang bunga, di ba? Kay mama ako nagmana. Okay. Thank you, baby. Mahal na mahal kita. Mahal na mahal kita. Baby. Mahal na mahal kita. Alagaan ka namin, baby. Huwag mong pababayaan yung kalusugan mo, ha? Opo. Basta hingi ako tulong sa kanila. Sige. Oy, buti naman at naisipan mo pang bumalik dito sa bahay. Ano po, tay? Nay, dito rin pala kayo. Ano po? Bakit ka nandito ngayon? Nga po kasi... Kausapin mo yung tatay mo kung may problema, ha? Ayoko na madamay sa mga problema nyo. Nay naman, nandito lang ako para humingi ng tulong sa inyo. Kanino ba ako lalapit? Andyan sa ama mong babaero. Diyan ka sa mama mo, Sugarol. Sa amang mong babaero. Mama, Sugarol. Amang babaero. Inang Sugarol. Amang babaero. Paulit-ulit. Oo, paulit-ulit dahil hindi ka tumitigil sa pambababae mo. Tama na nga kasi nga, buntis yung girlfriend ko, si Luisa. Ano? Diyos ko talaga, parang aatakihin ako. Dumagdag pa tong anak ko. Diyos ko, JM. Alam mo bang buntis din yung kabit ng ama mo? Sinabayan nyo pa! Ano na gusto nyong mangyari sa akin? Gusto nyo ba talaga ako'y mamatay na? Lahat kayo dito sa pamamahay na to, konsumisyon sa akin ang dala! Uy, nagsalita! Ikaw, hindi ka ba konsumisyon? Wow, hiyang-hiya naman ako! Kasugal! Hiyang-hiya naman ako sa'yo! Kaya ako nagkaganito dahil sa'yo! Ba? Ano? Sige nga! I-explain mo bakit ka nagkaganyan dahil sa akin? Ano ba ako? Ano ka? Tignan mo yung sarili mo. Puro ka lang din kumari mo. Chismisan, puro lang kay sugal madyong. O ano? Ano gusto mo gawin ko? Ha? Kaya ka ng babae. Oo! Dahil ganito ako. Oo! Kaya ako nagmamadyong dahil hindi na tumatayo yung iyo. Wala personalan. Ha? Ang kapal ng mukha Kasi mo, wala na akong gana sa'yo kaya hindi na siya tumayo. Di ba, John? O, dumango. Kapal ng mukha mo? Pa, ano ba to? Ayoko na. Lumapit ako sa inyo para humingi ng tulong pero bakit ganito? Alam mo naman, JM, na hindi na kami na okay ng papa mo. Bakit ginawa mo pa yan? Nagmana ka dyan sa ama mo! Ma, girlfriend ko si Luisa. Wala akong ibang babae. Mahal ko yung tao. Apo nyo yun! Ano ba? Ang sinasabi ko, gumagawa kayo ng mga problemang ang hirap solusyonan. Tingnan mo, nabuntis mo. Yung kabit ng ama mo, nabuntis niya rin. Ha? Anong gusto? Gusto niyo na ba akong patayin, ha? Ay, sana nga. Ikaw. O ano? Ikaw, ha? Gusto mo mamatay ako? Oo! Sana'y mamatay ka na nga dahil pagod na ako sa iyo! Mauna ka! Oo, Jackin Poy. Sino mauna? Ma! Buong buhay. Wala ba kayo may tulong sa akin? Sige! Wala. Pasensya ka na, anak. Buong buhay ko nagdudusa ako sa ama mo. Impyerno ang buhay ko. Mas lalo na ako. Ang kapal na mukha mo talaga. Hindi Hindi ka na anak natin na isa. Susupi lumayas na dahil sa'yo. Ha? Kaya ikaw, kung gusto mo lumayas sa bahay, lumayas ka. Ako nagbayad ng bahay na to. Kaya kaya mga nagkaganyan ng anak mo dahil sa iyo. Tinularan ang kaitiman ng budhi mo. Uy, kung may team yung body ko, ikaw, ano? Ha? Bakit? Dark black. Pera ko naman.
Pera ko naman ang ginagamit ko sa Manjong, ikaw. Pera ko rin. Bakit? Saan? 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 Ginamit ko. Saan? Sa aking mga pangangailangan. Sagot kasi. Ayaw ko talaga umami na may checks ako. Hindi ko talaga wala kayong may tulong sa akin, pati sa magiging apo niyo. At least sa Manjong, wala akong nasisirang pamilya. Ikaw. Wala. Yung pamilya natin ang sinisira mo. Ikaw ang unang sumira sa pamilya natin nung ikaw ay kumabit ng bata. Sayang eh. Hindi! Huwag mo akong kumanyan ako dahil sa iyo. Nagmamadyong ka na. Dahil sa iyo, kaya ayoko na umuwi sa impyernong bahay na ito. Ba't ka nandito? Ba't ka nandito? Kasi conjugal property. Ikaw ang lumayas gusto mo. Kundi dahil sa mga anak natin, di ako uuwi dito. Hindi ko... Tama na! Ako ang alis! Babalik na ako doon kina Luisa. Kung ayaw niyo kong tulungan, di wag! Diyan ka sa ama mo humingi ng tulong! Diyan ka nga sa nanay Diyan mo. sa ama mo! Sa nanay mo! Demonyo ka! Demonita! Ang dating marangya at maginhawang buhay namin call and tits ay biglang naging sobrang mahirap at napaka-toxic na po. Dahil po doon, wala akong natanggap na tulong mula sa aking mga magulang. Huminto po ako sa pag-aaral at nagtrabaho na lang po ako sa factory. Kailangan ko pong matustusan ang pangangailangan ng aking mag-ina. Habang ang kapatid ko naman ay nanirahan na rin sa isa naming tiyahin para makapag-aral siya. Dahil sa totoo lang po, Kolontis, wala na pong pera ang aking mga magulang. Wala na rin po nagpapahawak ng kaso sa kanila. Matanda na rin po kasi sila. Lahat po ng mga ari-arian nila ay naisanla at naibenta na rin. Kaya walang-wala na rin po talaga kami. Makalipas po ang 5 taon, nabalitaan ko na lang. Malubha na yung tatay ko at nasa ospital. Pa, andito yung apo mo. Andito si Luisa. Mag-bless ka kay Papa. Hello po. Ako po si Jinjin. Lolo, bakit ka po nakahiga sa bed na white? Ano daw, Papa? Sabi ni lolo mo, ang ganda mo rong bata. Kasi po nagmana ako sa lola ko po. Ano daw, Papa? Ano daw, Huwag mo Papa? mabanggit si lola mo kasi kalaban yan sila eh. Hala, bakit po na sila nakakalaban? Lolo, nang babae ka daw, sabi ng mama ko. Tapos si lola daw po, madyongera. Wala, totoo po. Lolo, sagot ka lang. Oo, hindi. Gay-iling. Tapos tango. Lolo, maganda yung mga naging chicks mo. Yes or no lang po, Lolo. May minahal ka po sa kanila. Pampabata po pa talaga yung mga chicks. Siyempre. Anak, tama na. Baka Lolo, ma-stress kaya yung ka po lolo mo. nagkasakit dahil sa mga babae mo? Hindi. Mahal mo pa po si Lola? Mamamatay ka na po? Gusto mo na po makita si Papa Jesus? Hindi. Anak, tama na. Baka ma-stress. Luisa. Hindi, tin-interview ko lang po. Luisa, ilabas mo muna yung bata. Sige. Sige, iwan muna namin kayo, ha? Uy, ma. Ba't ang tagal yung pumunta dito? Alam mo naman, marami akong inaasikaso. Istorbo nga tong pagpunta ko dito, Ma, Ang dami kong ginagawa. hospital na nga si Papa. Ba't ka ganyan?
Di ka pa rin nagbabago, nakaratay ka na't lahat bungangero ka pa rin. Ma, JM, makinig ka. Inaasikaso ko kasi yung mga bayarin dito sa ospital. Kahit ganyan yan, ako ang nagbabayad. Hanggang sa mamamatay na lang, konsumisyon pa rin. Pagod na ako mangunsumi sa ama nyo. Pagod na pagod, ito na yata ang ikakamatay ko. Ma, alam naman natin na nasira na tayo, pero sana naman bago mo mawala si Papa, mapatawad mo na siya. Ma, ayoko na. Ayoko na, pagod na yung pagkatao ko. ma, patawarin mo na si Papa. Sagad na hanggang kaluluwa yung pagod ko sa ama nyo. Hindi na nagbago. Hanggang sa mamamatay na lang ako pa ang namumroblema. Patawarin mo. Ayoko na, hindi ko na kaya. Dolor, patawarin mo ako, Dolor. Kung ganito ako, patawarin mo ako. Huwag ka mag-alala, asikasuin ko naman yung ospital mo. Hindi, Dolor. Pero ayoko na. May bahay na akong lilipatan. Hindi ko na kaya. JM, Kaya ako anak, nagkaganito dahil nasira ang pamilya dahil sa akin. Patawarin niyo ako. Alam ko, walang kapatawaran yung ginawa ko. Mahal ko, Dolor. Kahit na ilan pa yung naging babae ko, ikaw pa rin yung minahal ko. umamin ka rin sa wakas. Mamamatay na ako eh. Ayoko na, pasensya ka na kahit ilang amin pagawa mo. Wala na Patawarin magagawa mo yung ako, sorry Dolor. mo. Ayoko na. Pagod na ako, Diyos ko. Pagod na ako, anak. Diyos ko, hanggang mamamatay na lang no. Sumisyon pa ako sa ama mo. Pagod na ang kaluluwa ko. Sana may kuhanin na ako ng mga... Pa? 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 Ang ama mo! Pa? Ang ama mo! Ang ama mo! Kanor! JM, wala na ang ama mo. Pagpahingahin na natin siya. Pagpahinga na pa. Ma, tawarin mo na siya. Hindi mo lang niya nabot. Pinapatawad ko naman na siya, pero pasensya ka na, anak. Pasensya ka Naintindihan na. kita, ma. Naintindihan kita. Intindi ng pinagdaanan ko sa ama mo, pero ngayon mapapahinga na siya. Anak ko. Ma. Anak ko. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!